Hi guys! Ang pagkain namin ngayong tatlo ay ito, Chinese rice. O, ayan. 2 boxes yan, mga kainday. Ayan, hindi kami nagluto ngayon kasi galing sa labas. Ayan, may leftover kami. Ginisang kalabasa na may bulad. Tapos may isang katerbang sibuyas diyan at sili. Ayan. May kanin dito na may cinnamon. At meron diyang lollipop. Ayan. Yung puti na yan is isda. Tapos may poppers. Ayan ang pagkain namin ngayon. Ayan na po. Kainan na. Kaya na doon nagsumangat na naman. Kain na tayo mga kainday. Kompleto nga pala kami ngayon. Ayan, kasi si Inday Catherine. So, ayan, kumakain namin. Ayan, kain po tayo. Kain.